Yung crown niya. Saan yung crown ni Mama Mia? Sister, una ang position of the crown. Yan, ikaw ni tayo kuan ay siya sa ganun. Ako mo. Sa kuwaon, para dili sila maglisod. Kanapuwa ba? Kuwasa na niyong puwa ba, kanapuwa nga bangil ba, para di maglisod. Tadaplin sa dili, balik raw niya.
Rosary, Rosary. Dati usahan ni dito. Dati usahan ni dito. Ano sa natin na? Dili okay dito. Dili okay dito. Next, ang crown. Sibo kami mga. Komentary ra ba ni sa katedral? Katedral ay katedral. Komentary ni sa katedral na. Dili niya ako personal. Papatapos mo nila.